Hello, hello, hello. Hello po sa lahat ng dako sa mundo. At hello po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung minsan pa, kumusta, kumusta po sa bawat isa. Miga, miga, love, shoutout sa lahat ng aking mga subscriber. At higit sa lahat, sa lahat ng mga tao o mga taong tumutulong sa akin. Miga, love, shoutout po sa buhay ng bawat isa. Dika ada China Jolo Mami, Mam Mimi Julie, Maria Lisa Sato Australia Bible at is, sa lahat po sila lang po yung palagi palaging banggit na o palagi kong pinupuntahan ng mga talis Ah, Awe Sam Miga Migami shout out. G9 Texas, Miga shout out at sa lahat po ng mga subscriber ko. Nami-miss ko po, po kayo. Matagal-tagal po, mga dalawang linggo po hindi ako nakapagawa ng video. Kaya ngayon po, gagawa tayo ng video isa po akong salita ng Diyos na nais i-share sa inyo nais nice na nawa nais nice nawa na, wa na mapulutan nito ng aral ng bawat isa at malaman ng bawat isa pero bago po ang lahat tayo manalangin manalangin tayo sa ating Diyos dapat, sapagkat ang Diyos po ang may lika sa buhay natin kaya tayo po lahat tayo ay nilalang niya o niya in his own purpose. Kaya tayo po manalangin, hingin natin ang gabay niya at bibigyan tayo ng wisdom, knowledge at understanding na maunawaan din po natin lahat ng makakarinig nitong video na ito, maunawaan din ang salita niya kung ano ang nais iparating sa bato siya. Tayo manalangin, dakilang Diyos, salamat po. Salamat po sa gabing ito. Salamat sa lahat ng tao sa buong mundo na mahal na mahal mo kami na hindi mo kami iiwan at hindi mo kami pababayaan. Sa oras na ito, ama, hihingi ko ang kapangyarihan mo na ang salita mong isi-share ko sa bawat tao o sa bawat mga subscriber ko ay ito po'y magbibigay ng kapaliwanagan sa buhay ng bawat isa. Ito'y bibigay ng Share up o magiging makuhaan ito ng aral sa buhay ng bawat isa. Lord, salamat po sa salita mo sa kawikaan o Proverbs 16.1. Lord, salamat. Bigyan mo po ito ng kapangyarihan na humipo sa puso at maitanim sa matatabang bahagi ng isipan ng bawat mga tao o mga subscriber ko makabakabasa nito at sa mga hindi pa nagsusubscribe Lord ikaw po ang, ma ang magbibigay ng kapagliwanagan sa lahat ng makapanood nito salamat po ama salamat po Panginoong Isus Lord gamitin mo po itong media na ito ang Silitio TV gamitin mo po ito na marami pa na mga kaluluwa na makakilala sa iyo at marami panawang ang kaluluwa magbabalik sa loob magbabalik loob sa iyo at kilalanin ang iyong butunganap na si Jesus bilang hari at Panginoon at ang tanging tagapagligtas tanging daan tanging katuwiran at ang tanging buhay siyang daan katotohanan at ang buhay at higit sa lahat kikilalanin ang Panginoon Jesus tanging tag tagapagligtas redeemer Lord, bless mo ang salita mo, Ama, na hihipo sa puso ng bawat isa. Salamat po Panginoong Isus. To on all the highest praises. To on all the glory and thanksgiving and majesty. In Jesus' mighty name, through the guidance and the power of the Holy Spirit. This is our prayer. Amen. Amen. Kasayang ko po ang salita ng Diyos. Atin po itong maiksli lang po ito pero tiyak ko po na may makukuhaan tayo ng aral kasi ang salita ng Diyos ay sharp sharping o matalas o ibig sabihin po ang salita ng Diyos hindi ito binibigay na wala pong mga pag, ka, pang, uh, mga kahulugan o mga meaning o ibig sabihin ito binibigay sa atin dahil ito'y mahalaga dapat sa buhay natin sorry po sa atin uh, yung mga hindi po nagbabasa ng salita ng Diyos o Biblia eh inikayat ko po, po kayo na magbabasa po tayo ang salita po ng Diyos e eh, liwanag po ito sa buhay ng bawat isa kaya po ito binigay sa atin ito dapat ang buhay na ating tatahakin kung ano ang naman ng salita niya ito dapat ang buhay na ating gagawalawan sa mundong ito. Sabi dito, nasa sa tao ang pag-iisip at pagbabalak, ngunit ang tagumpay ay sa Diyos nagbubuhat. Ito po ay makikita sa Kawikaan 16.1 or Proverbs 6, chapter 16 verse 1. Sabi dito, nasa sa tao ang pag-iisip at pagbabalak, ngunit ang tagumpay ay sa Diyos nagbuhat. Totoo po ito sa buhay natin nung ipinanganak po tayo nakapag-aral ka nakatapos ka ng pag-aral o hindi man lahat po tayo may binabalak sa buhay lahat po tayo may tinutungo sa buhay na gusto gusto nating magiging engineer gusto nating magiging lahat po ito gusto may nais tayo sa buhay. May binabalak tayo sa buhay natin. May gusto tayong mangyari sa buhay natin. Ang pinakamahalaga dito sa buhay natin, ang pinakamahalaga dito sa buhay natin, na ikaw, ako, o tayong lahat, ay nakakilala sa Panginoon. Kaya, sabi dito, nasa tao ang pag-iisip at pagbabalak, ngunit ang tagumpay ay sa Diyos ng buhat. Bakit nasa Diyos ang tagumpay sa lahat ng iyong mga binabalak? Totoo ko ito. Marami kang binabalak sa buhay mo, marami kang nais sa buhay mo, pero for sure po, mga kapatid ko sa Panginoon, ang tagumpay ay sa buhat sa Diyos lang nagbubuhat. Marami pong hindi alam nito maraming nagbubus ng effort, maraming gusto at maraming nais mararating o totoo nararating mo pero kung ang Diyos palaging kasama mo ang Diyos ay palaging agapay mo ang tagumpay mo ay palaging panalo sabi dito bakit nasa Diyos ang tagumpay sa lahat ng iyong binabalak tunay nga po ikaw nilika ka ng Diyos. Ikaw nilalang ka ng Diyos. Hindi po pwede tayo na tayo ng Diyos. Hindi po tayo pwedeng baliwalain ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ang may likha ng buhay na ito. Parang gano'n, nanganganak ka. Hindi mo pwedeng basta lang iwanan ang anak mo. Alagaan mo ito. Ganun po ang Diyos. Kung tinuturing natin siyang Panginoon, Ama, Diyos ng ating buhay. For sure, may mga magandang balak siya, may mga magandang nais siya sa buhay mo. Hindi ka niya iwan, may pababayaan man. Kung, may word yung kung, bakit? Kasi nais ng Diyos, kikilalanin mo siya, nais ng Diyos, mananatili ka sa kanya. Bakit nasa Diyos ang tagumpay sa lahat ng may balak sapagkat siya ang Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, at Panginoon ng mga Panginoon. Siya yung may likha ng buhay mo. Una, sapagkat siya ay Diyos. Totoo nga po. Siya may hawak ng buhay mo. Yung hiningang mayroon ka, siya may hawak niyan. Pag sinabi ng Diyos, wala ka magagawa. Pangalawa, siya ang may hawak ng buo sa sinuko lahat po ng mayroon dito sa mundong ito ang Diyos po ay may lalang, may hawak at hawak niya ito lahat at higit sa lahat si tayo ay kanyang nilika o nilalang kung yun nga po ikaw nilika ng Diyos, nilalang ka ng Diyos kung ikaw mananatili sa Diyos for sure hindi ka iiwan may pababayaan man Hawakan mo po ang mga pangako ng Diyos. Hawakan mo ang salita niya. At matuto din na wapos tayo. Nakikilanin ang salita niya. Doon sa John 1.1 sabi doon. Sa pasimula pa naroon ang salita. Kasama ng Diyos ang salita. At ang salita ay Diyos. Sino yung tinutukoy doon? Ang Panginoong Hesus. Siya ang verbo. Siya ang salita ng Diyos. Ang Panginoon, ang salita ng Diyos. Ibig sabihin po, malaga sa buhay ng tao na mayroon kang alam sa salita ng Diyos. Siya ang katuparan sa lahat ng ating mga hinahanap. Hindi. Siya ang katuparan sa lahat ng ating mga hinahanap. Tunay nga po. Ano mang binabalak mo at ano mang hinahanap mo sa buhay mo ito. Marami nga po nga nagtagumpay. Pero pagdating ng panahon ma-realize mo na ma-realize mo na may kulang talaga kung hindi mo kinikilala ang Diyos sa buhay mo maunawaan mo rin ito pagdating ng takdang panahon ito ngayon maunawaan mo pagka ito'y naririnig mo sasabihin mo sa takdang panahon pag ito'y napanood mo ang video ito sasabihin mo sa takdang panahon totoo nga palang sinasabi ng mama na ito na darating-darating ang panahon na kailangan mo talaga ang Diyos. Lalo na higit po ngayon sa sitwasyon natin ng pandemic. Hindi po dapat na isa pong hindi maganda na lalapit lang po tayo sa Diyos pag tayo may mga suliranin, may mga problema, may dumarating sa buhay natin na hindi ka nais nice -nice. Dapat po all the time kaya nga po, kikilalanin mo siya bilang iyong Panginoon, bilang tagalikha mo, bilang Diyos mo. Siya ang katuparan ng lahat ng ating mga hanap. Tunay nga po, hanap nating tagumpay, ano man ito, ito. Sabi nga, nasa tao, tayo ang nag-iisip at nagbabalak, pero ang tagumpay po talaga sa Diyos lang nagbubuhat walang ibang tagumpay na hahanap hihingan mo hindi ka pwedeng makahukrihi ng tagumpay sa iyong kapitbahay iyong kaibigan sa Diyos lang ka po palagi nang hihingi ng Lord hihingin ko po ang tagumpay hihingin ko po ang katuparan ang nais nice lang po ng ating Panginoon na ikaw mananatili mo siyang kikilalanin. kikilalanin, Manatili ka sa kanyang salita at ito ay magiging liwanag. Yung salita niya ay magiging liwanag na gagabay sa buhay natin. Sapakat po, sabi nga, ang Diyos po, ang may hawak ng buong mundo, as He is, he is the King of Kings and Lord of Lords. Nawa po, sa maikling kapalimanagan, may nakuha po tayong may nakuha tayong aral at higit sa lahat, may nakuha tayong magiging gabay natin sa paglakad natin sa buhay. Tandaan po natin, mahalaga sa buhay ng tao, kikilalanin mo ang Diyos, at higit sa lahat, mahalaga ng salita ng Diyos na mayroon ka panghawakan dito. Kasi marami sa totoo lang po maraming promise ang Panginoong Diyos sa buhay na at bawat isa ng mga nilalang niya. Kaya lang po tayo eh, madalas binaliwala natin ang Diyos. To God be the glory po na uh, may mga aral po tayo na share na share po, At higit sa lahat, hindi rin po ako ang magpapaliwanag ito sa buhay ninyo, kundi ang Panginoong Diyos lang ang magbibigay ng kapalimanagan nito sa buhay niyo. Salamat po at sa lahat. Glory, glory and praises to the only one God, Jesus Christ, the Redeemer, and to the, ba the Father, and to the Holy Spirit. Salamat po, Ama. At tayo manalangin. Takilang Diyos, salamat po. Salamat po. Lord, bigyan mo kapangyarihan ng banal mong salita na ititatago sa puso at higit sa lahat kikilo sa buhay ng bawat isa na makakarinig o makapanood sa video Salamat po to you all the highest praises, glory, honor, and thanks be in Jesus' name. Bye-bye po. To God be the glory. Amen.